Kinain mo na yung sayo? So you have to leave your sister alone. Update pala guys sa kamatis guys. Ang dami pang bunga. Good morning, Philippines! Good morning! Medyo i-tilt natin yung camera. Paalis po tayo. Good morning. I-text ko pa pala si Tami at saka si Brenda. So yan, i-text ko pa pala sila. Good morning everything! Good morning! Itong bra ko ba kahit bago lumalabas. Let's go. So yun guys, paalis tayo. I-text ko lang si Brenda, si Tamimoy. And yun, kailangan ko lang silang i-close ko din yung itong door natin dito. Ito talaga yung sasakyan dito guys ba? Ito yung sinabi ko guys oh. Na andito palagi oh. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya dyan. Pero andyan siya. Look, nasa gilid oh. Iwan ko kung bakit hindi sumagot si Brenda. Sakit ng mata ko eh. Sakit ng mata ko. Tito muna. Yan. Minisage ko lang siya. Baka tulog yan. Pero hindi ko siya matawagan. Baka may kausap na iba. Di man makita oy. Hi sa vlog be, hi sa vlog. Pakitag naong hoy. Hi! Kimberly, chika ka pangker lang. Ay ay ay. Iyaan ko na guys, auntie at saka cousin pala. Kumakain ng mga mani. Yan guys, oh sige, comment kayo ng comment dyan. Ito na, i-vlog ko na yung mga comment. I-vlog ko na yung comment. Okay yung anak ko. Dysmenorrhea din. Yung anak ko nagka-dysmenorrhea din. Yung nag-live tayo guys. Punta tayo Filipino store. Dito na si Brenda. Look. Sakit na na. Hello guys, meron na naman tayo dito na Filipino store. Di ba? Live and din camera ulit. So yun guys, ito yung si Brenda, kung ano yung kukunin ni Brenda, alam nyo ba guys? Yun din yung sa akin. Kung ano yung kunin niya, yun din yung sa akin. So yun. Yan, andun si Kuya. Ang daming nagkagusto kay Kuya single guys. Mainit-init yung food. Hindi ko kita ba? Okay, makita mo na ko. Okay. Kain lang tayo guys. Ay, nasa ulo ko. Dumating na si Kuya. Kain ka? Malapit. Kain. Ala, dal. Ampalaya. Nagtanim ako ng ampalaya. Hindi tumubo. Isa yung tumubo. Hindi naman nagbigay ng ganito. Puro sahon lang. Ako meron. Merong bunga. Alam nyo kung anong nangyari sa bunga?
kinain ng mga insekto. Sila mamatay. Ang daming squirrel din sa bahay namin. Kinakain nila. Doon. Hindi man yan mga anong squirrel. Hindi man yan mga. Oo, kinakain nila yung mga talong. Bakit masarap ito? Sobrang soft yan. No, dagkos kay gabi guys. Ang laki-laki ng gabi. Urid fake man na nga gabi siguro. Piki man na. Sa yuta na ano tambok no daghan fertilizer no. Sige, bye. Bye, Nay. Ay, maggawa pa ng bilo-bilo si Kuya. Balik, Medri Kuya, kano sa kana mahuman matapos? Kailan kaya yan matapos bilo-bilo? Hapon na, hapon. Ang bilis ni Kuya. Gusto mo tulungan? Gusto mo tulungan kita? Na, magduka man jud ka ana unya, te. Magduka na jud ni si ate. Tamo balik lang man diri. Hoy, be, mamaya ka na, be. Babalik pa tayo. Dito? Oo, maghilis-hilis na yan mamaya. Hindi malamig naman din. No, hindi, mamaya na. Balik man. Diyan naman tayo sa parking lot. Anong dinali-dali mo? Dinali-dali. Kasi tignan mo frozen and then Mamaya malamig. na, mamaya. Balikan tata. Balik tayo dito. Gusto palang bibili nito. Saan mo natupin mo ha? Dito sa maliit na area. Hindi, dito sa Marini. Bi, oh, mayo anghang, oh. Hindi ako marunong kumain na yan. Uy, nagluto ako niyan kahapon. Nakita ko nga sa Nilag- vlog ni ano. Vlog niya. Ano? Bago, hindi pa nga na-upload. So, iba yung niluto mong paksiw. Hindi, ito siya buwad, dried fish. Nilagyan ko ng kamatis. Hi guys, andito kami guys. So mamaya na meron bang, paano ma-stand yung phone mo dyan? Ganda, ready na si Brenda guys mag-vlog. Yung seryosohang vlog. Dito sa gitna. Pwede i-shorten mo. Ay, hindi pwede, be. No, hindi pwede. Hindi pwede. Hindi, kunin mo lang yung cellphone. I-stand mo dito lang siya. Paano ba to? Diba? I-try mo nga i-camera. Parang ingot lang si Brenda na no. Password lisura. Uy, daghana eh. Oo, may password. Ay, pwede na pala yun. Hala, ang clear naman nito eh. Ang laki ng mukha eh. Diba? So anyway guys, mag-ano kami, mag-chubby bunny. I-try natin chubby bunny with Dalawa Brenda. ba tayo mag-chubby bunny or ikaw Of lang? course, tayong dalawa. Kung sino... Ay, tapos pag may chubby bunny, may marshmallow sa ano natin, sa bunganga natin. Doon natin, spit. Kunin mo yung bag. Gamitin natin yung Tapos, bag. ba't mo i-spit? Kainin mo yan. Hindi kaya. Kailangan mapuno. Alam mo yung chubby bunny challenge? Alam ko yan, pero dapat diba? Okay, kunin mo na. Hello mga ka-everything! Teng, terereng, ting sayo, be. Good morning, Philippines! Chubby bunny challenge tayo. Let's see kung sino yung malaki yung bunganga. Tignan natin kung sino yung pinakamalaki yung bunganga sa aming dalawa. Stretch ko guys yung aking bunganga. May premium to guys. 1,000. 1,000 guys, stretch ko. Siya pa yun. Kalungkot. Brenda, sumakit yung uwa. Sumakit yung ulo ko. Eh guys, subscribe to Brenda's channel. Brenda's channel is Simply Me. Ilagay ko sa description box ha. Yung mata ko is may napuwing ako, be. May something sa mata ko. Sa description box mo lang doon ko ilagay yung channel name niya. Simply Me yung pangalan. Thank you guys. Pasensya na guys, may nakapasok sa mata ko. Hala, sure ka? Kapag masok ka na, dapat i-spit ha. Then, automatic talo na yun. Talo na yun. Meron tayong ano? Sige na. Never mind, nag-alcohol naman na tayo. Sige, ako una ha. Sige. Ayan. Halabi, ang laki. Ay, labi, ang laki. Huwag kainin ha. Chubby bunny. Correct nga ka. Chubby bunny. Ang sakit parang Ang laki. Ang laki guys. Chubby bunny.
ako. Grabe ba na? Yung kamay nagkadumi-dumi na. Nasina na. ako. Sabi ba niya? Alam, sipon ko lumabas. Alam, sakit. Ay, Okay, okay. Sabi ba niya? Sabi Mahirap pala guys. Sorry po na kanina. Hala, maubos kayo na. Okay. Strike one. Sakit sa chan ko. Oh my God, yung sipon ko umahas. Kapag manalo ka, ako bibili ng isda. Again, otra. Ano tayo? Oo. Sabi ba niya? Seryoso na ha. Paano ka magiging seryoso pag ganito? Sabi ba ni? Seryoso na daw. Paano ka makikipag seryoso pag ganito nakikita mo yung pisngi mo mas malaki? Ikaw. Ay, ko. Sabi ba niya? Sabi ba ni? Sabi ba niya? Dapat manalo ka. Sabi ba niya? Sabi ba niya? Mamamatay kami nito. Tama na. Nakakatawa na. Walang talo, walang panalo, guys. Grabe. Akala ko malaki yung lalamunan ni Brenda, hindi pala. 4 lang pala. 5 yung nilagay ko na last. 5? Oo. Matamis, no? Matamis. Masarap siya. Masarap. Si Brenda. Oh my God, natawa ako sa'yo, be. Buti na lang walang tao, be. Parang tayo timang, no? Pag may tao dyan sa harap natin, dyan sa tindahan ako. Nakatingin lang pala sila ba? Anong ginagawa kaya ng mga yun? Baka nire-record din tayo. Tingnan mo nakaharap yung camera. May camera doon, sila doon. Nakita mo yan? May camera. Ano, na-stretch yung yung salod, di ba? Sakit, no? Guys, punta lang kami doon. Balik kami sa Filipino store kasi si Brenda, may bilhin pa siyang isda. Ipaksi mo yun lahat, be. Parang ano Hindi naman lang, yun? Ano lang, 1/4. 1/4. And then ibalik sa freezer, ganun. Then after Alam, masarap din. 1/4 Natikman mo yung ano ko? yung paksiw mo nga. Yung anong, di ba alam mo nung 31 ba yan? Wala yung lasa na, ano be? Bangos? Kasi yung walang lasa talaga. Yung walang lasa ba yun? Oo, kasi yung iba, may lasa na yung iba. Oh, yung may mga seasoning marinade, na, oo. marinade na. Oo. So, yung kunin mo yung walang lasa, ha? Okay. Hi guys, andito na ako guys. Bahay na guys. Bahay na po tayo. Tignan nyo to sila. Oh. Bigyan ko muna sila ng treats. Kama! Kanina pa to sila. Anyway, so andito na kami. Si Brenda, hinatid ko na rin. Hi Bob! Tignan nyo to, lumipad. Hi! Hi! Don't do that. Come on. Excited na excited. Hi guys! Bahay! And hindi pa rin masaya yung ano natin. Iwan ko na lang guys. I think wala tayong
malunggay nito kasi parang hindi talaga tayo mabuhayan ng malunggay. Kasi hindi ko alam kung anong temperature gusto ng malunggay. Loko. Hindi ko alam. Andito na nga siya sa loob ng bahay. Hindi masyadong maginaw. Pero yun, nagluya pa rin. Luya. But anyway guys, and mag-ano lang tayo, mag-live. Mag-live lang tayo sa Facebook. Anyway guys, so andito ito yung ginagamit kong tripod. Ito siya. Galing kami, matagal kami sa Filipino store guys, sa ano guys, sa Food Bites. Matagal kami doon, Ginong Orchids. Hala? Oo, nasira. Meron tayong ano dito ni Kuya Romel. Nagluto si Kuya Romel ng ano, bilo-bilo. So ngayon, tikman natin ito. Tikman natin. Pero bago natin tikman yan, ano bang gawin ko? Nagluluto siya, doon kami. Ang laki ng ano guys, ng karlang. Yung karlang, na ang laki-laki. Saan kaya yun galing? Sarap. Yung karlang, ang ano, labo. Sa Bisaya pa, labo. Yung karlang, sobrang labo. Sarap. Gustong-gusto ko ni Roxy yung bones ni Misty Look. Kasi mabilis kasing kumain itong Roxicles. Kaya ngayon, yung kay Misty yung pinagtitripan Look. Tignan nyo yun. Tignan nyo, nakatingin lang sa akin half, ano, yung isang mata. Kinain mo na yung sayo? So you have to leave your sister alone. You cannot take her food. You can't. You finish yours, right? You're done. That's it. We're gonna go out after Misty eat. Yeah, I know. Naghintay man yan kung kailan si Misty aalis, pero hindi yan iwan ni Misty. Do you wanna go out this way? Tingnan nyo yun. Bones man yung tinitignan niya talaga. Hinihintay niya kung si Misty tatakbo. Pero hindi yan, dala-dala ni Misty yan. I know. I know, love. You're done? Look. Tignan niyo si Roxy. Akala niya awa na, Rox. Tapos na. Kinain na ni Misty lahat. Kawawa. I did give you naman. Oy, come on, let's go. This way, come on. Ay, ito yung binili kong rice kanina. Nagpunta kami sa grocery store. Look. Kasi sabi ni Tami, bili ka ng maraming rice. So, ito yung jasmine at ito yung regular na rice palagi kong gamit. So, imimix ko na lang sila. I-try kong i-mix. Kasi sabi ni Brenda, masarap daw pag i-mix. So, i-mix natin. Go. You go pipina, pipiyu. Update pala guys sa kamatis guys. Ang dami pang bunga. Look, dami pang bunga. Andun pa sa ilalim, oh. Look, mga bunga dyan, oh. Look, andun sa ilalim. May hinog. May hinog. Kunin natin, ha. Kunin natin yung hinog. Oh my goodness. Ang dami pang bunga, guys. Ginoo ko. Tika guys, ha. Okay, Look. Marami pa kasing bunga. Yun, oh. Yun dyan. Bunga, oh. Bunga. Andun doon, marami, oh. Doon. Iwan ko na lang. At saka yung talong natin, look. Ang dami pang bunga, guys. Sus, kung pwede pa lang ito dalhin sa loob ng bahay. I-transfer ba? Look. Look, talong. Look. Nagbunga pa siya. Wala, meron ba dito, guys? Look, ang dami pa, oh. Nagbunga pa. At saka yung ano, oh. Meron pang bunga, oh. Raspberry. Ang dami.
Look, andun bunga talong. At saka ito talong, oh. Look. Ang daming bunga. So, yun guys. Walang katapusang harvest. Marami pa pala tayong kamatis. And, punta tayo sa taas kasi kailangan ko lang open din ng window doon, guys. Yung sasakyan ba, andun pa rin, guys. Nakakatakot man. Uy, andun pa rin yung sasakyan na yung puti nakapark sa ano. Andun pa rin. So, anyway. Mag-open tayo dito ng window kasi yan, para may hangin. Kasi maganda kasi pag may hangin. I mean, you know, kahit konting hangin makabapasok. Yung lips ko, boys. Kinain ko na yung lipstick. Okay, little boy. Hi, guys. Si Hubs. Ay, nakaw, Hubs. Anyway, ako. Bawal man ka dito. Hey. Bawal na. Anyway, guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Salamat. Salamat sa panonood ninyong lahat. And yun. Sana nag-enjoy kayo sa video namin ni Brenda. Yung Chubby Bunny. Sana nag-enjoy po kayo. And kita-kits tayo mamaya or bukas. Thank you guys. Bye. Good night, guys. Good night.